sa makikita at mga kasama nyo. Ngayon, habang po, excited na na! Isa pa! Siya ang nagbibigay buhay sa karakter ni Tata. A simple girl from Iloilo na magaling magluto at mapagmahal. Instant dream come true nang mapunta siya sa buhay ng isang sikat na artista na ka-look-alike niya. Magiging happy kaya ang ending ng kanyang kwento. San Carlos sa Town Center! A big hand for the song!